mga good vibes! Welcome back to my Hello mga ka-good vibes! Welcome back to my channel! Ako ulit! Walang kupas! So for today's video, naisipan kong gumawa ng isang food tasting, guys. Since galing kasi ako sa isang store dito sa Hong Kong, parang kalolaunch lang ng store na to, bagong bukas. Kaya na-curious ako kung ano bang mabibili. Actually, it same like 360, yung 360 store dito. A few moments later. Long snack, guys. So, una ko ipapakita itong cheese balls spicy. So, ayan, kita-kita naman, may sili. So, ito yung unang itatry natin. So, meron din tayo ditong, parang itong cheesy ball na to. Parang ano siya, product of Austria, guys. Ayan. Nabili ko to, I think, around $13. Parang gano'n. Basta mura lang, guys. Tapos, itong pinakamalupit, guys. It's a Japanese snack. And 5 times is spicy. My God. So, gaano kaya kaanghang to? So, isa-try din natin to. So, nabili ko lang ngayon to. Parang hindi ko na matandaan. I-check ko, guys. Ilalagay ko na lang yung price nila sa video na to. And then, ito. Spicy din siya. Tingin ko kasi may sili-sili rin yung flavor. Yung ano niya. So, ayan, ito try natin. Parang Japanese snack din to, guys. So, ready na ba kayong mag-init? Tignan natin kung gaano ka-anghang. So, gusto ko muna i-try itong cheese balls. So, try natin. So, ito na siya. Yung dami ng laman, in fairness. So, try natin yung cheese ball na to. Hindi ko malamdaman kung maanghang ba siya. Parang nalalasahan ko lang yung cheese. Pero yung anghang, parang wala lang. Kayang-kaya kahit batang kumain ito. Siyempre guys, pag ganito kumakain tayo, kailangan may drinks tayo. So, bumili na rin ako ng drinks doon. $3 lang to, guys. So, Sunkist apple juice. Ayun, sumisipa na siya. Nararamdaman ko na ang anghang niya. Kapag pala kapag pala tumatagal, doon mo mararamdaman yung anghang. Ang sarap niya. Yung ordinary cheese ball lang, ganun yung lasa niya. Cheese flavor. Yung anghang, for me kasi mahilig talaga ako sa spicy food. For me, hindi siya ganun kaanghang. Though, meron talagang kagat na anghang, pero for me, kayang-kaya kahit bata pa kumain ito. Gaya ng sinabi ko, guys, food taste lang to. Hindi natin to uubusin, hindi to mukbang. So, try na natin yung ating pangalawang ihuhuli ko yung 5 times spicy. So, ito muna tayo sa ewan ko, high Thai product. Hindi ko alam kung anong flavor ba to. Kimchi ba to? Ayan siya, guys. So, tingnan natin kung gaano kaanghang din ito. So, ayan, ito natin. So, yung itsura niya, guys. So, kita nyo ba? Para siyang pasta. Ayan siya. Crunchy siya. Spicy! Ang sarap! Manamis. Ay, sorry guys. Tumansik na naman yung laway ko. Ano siya, guys? Sweet na spicy flavor. Parang hindi ko malaman kung anong lasa ng flavor. Parang siyang sweet honey. Parang ganun. Tapos, very crunchy. Pag kinagat mo, obviously, di ba? Nalilig naman. Ang sarap niya.
Kaya, mas mapipil mo yung anghang nito kaysa dun sa cheese ball. Yung cheese ball, as in, hindi talaga masyadong maanghang. Ito, spicy siya. Excited ako doon sa 5 times spicy, guys. Gano'n kaya kaanghang yun? Sarap. So, yun muna tayo, guys. Pantanggal ng ayan. Kain pa tayo. Sarap nga. Ganun gusto ko mga snack yung manamis-namis, ganyan. Tapos maanghang. May talaga ako sa spicy. Actually, pag nagkumakain ako ng rice, gano'n, trip na trip ko yung magcha-chop ako ng ng sili, yung siling labuyo. Tapos ilalagay ko sa rice. Ang sarap. So ngayon guys, balikan natin yung cheese ball. Ang sarap. Yung dalawang natikman ko guys, parehong the best. Doon sa spicy cheese ball, hindi niya na-reach yung ina-expect ko na anghang. Kala ko kasi maanghang talaga kasi nga spicy, may sili-sili pa na nakalagay dun sa packaging. Pero hindi siya as in maanghang talaga eh. Baka mararamdaman mo lang talaga yung anghang pag kumain ka na ng maraming, ganon. So yun guys, try natin yung 5 times spicy. I'm so excited for this 5 times spicy. Buksan na natin. Siyempre kaya inom muna tayo para matanggal talaga yung mga lasa ng unang nakain ko. Ayan. Tanggal muna tayo tinga-tinga. Ayan. So, buksan na natin to. Hindi ko siya buksan. So, pipilasin ko na ganyan. So, ito na siya, yung 5 times spicy, guys. Ayan siya. Tingnan natin kung gaano kaanghang to. Ito, guys, paprika flavor siya. Oh my God. Isa pa nga. Sumisipa. Sabi, 5 times spicy. Pero para sa akin parang spicy lang siya. Parang gano'n. Yung expected ko kasi pag sinabing 5 times spicy, talagang magliliyab yung bunganga mo. Yung talagang ilulublub mo yung huso mo sa diba? Sa gatas. Yung gano'n. Pero ito parang spicy lang. Parang gano'n. Crunchy din siya, guys. Ano pala to, guys? Hisatsuki at Sugiri rice stick. Yun yung niya. Pangalan nung snack na to. Itong iba, hindi ko alam kung anong klaseng snack to.
Na-enjoy ko na, guys. So, yun lang, guys. Na-share ko lang sa inyo yung nabili ko dun sa store. Bagong store to, parang katulad ng 360, guys. Yung 360 store dito sa Hong Kong. Parang ganun siya. Pero dito, ang kaibahan niya sa 360, guys, may mabibili ka rin ng mga frozen food. Like mga dumplings, mga ganyan, mga meat, ganyan. Unlike kasi 'di ba sa 360 talaga more on ano lang, parang mga ang tawag doon, parang mga dry goods lang yung mabibili mo doon. Ito may mga frozen food. Tapos ayun guys, super sulit yung itong tatlong nabili ko. Wala akong itatapon na sabihin mo hindi ko nagustuhan kasi lahat sila masarap, lahat sila panalo ang lasa. Though ito lang, hindi ako masyadong nasatisfied sa anghang na 5 times spicy daw. So yan, parang hindi naman siya ganun kaanghang. Maanghang lang siya, pero hindi yung 5 times talaga na yun talaga magliliyab yung bunga sa sobrang anghang. So yun lang guys. Ano pa? Stop. Ano muna tayo bago ako magpaalam sa inyo. So yun lang guys, thank you for watching. If you are new to my channel, don't forget to subscribe and hit the bell button below to notify you every time na mag-upload ako ng new video. You can also follow me on my Instagram. It's AXN_Torres. And that's it guys. Thank you for watching. See you on my next video. Have a great and a wonderful and goodbye.